You eat na. Na. Oh my God. Put it in your mouth na. That's for Lola and Juan. Separate mo na yan. Yan. Show the dogs. Hala yung aso. Oh, here, oh. Ano siyang dog? I love, Tara. Actress? Actress? Ano na yung actress? Tama na. Ha? Wala nang Hindi actress. siya napapagod. Actress! Ganun actress! Anong tinuturo Ano na yung niya? actress? This dress is so cute. Actress! Papa, you didn't get it. Again, actress! I got it. Oh my godly. She's not tired. I love, paano Sobrang ka, na- twinkle, twinkle, little star? Twinkle, twinkle, little Dami ng alawan, star. Nasaan ang kwan mo? Nasaan ang... Tanong ko ba yung elbow? Knees. Nasaan ang knees mo? Knees. नहीं knees नहीं है कहाँ तेरे knees Knees. toes कहाँ है toes Toes. आयदा Watching toes the नहीं Nose. nose है Toes. That's toes toes दिखाओ Toes. toes हाँ Arms up. Arms up. Paano arms up दिखाओ arms up Maraming alam mo. Ears. Nasaan ang belly button mo? Belly button mo. कहाँ belly button Belly button. shame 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 नहीं करो Eh, yung ears Siyempre. mo. Nasaan yung ears? Ears. Yan. Eh, Sleepy paano pag shy? Paano lang shy? Paano lang shy niya? I love Pag ano yung ren go. Paano na yung row? Paano na yung row? Nag-iisip siya. Row your boat. Eh, yung swim mo. Paano yung swim? Swim. swim swim Iisip siya ano bang sumunod. Naku naman, love na. Lab na lab ang nanay. Kanina eh ayaw. Si Ayla. Si Ayla. Hello. Nasaan ang nanay? Yan, nanay. Eh, mama. Nasaan ang mama? Mama. Si Papa. Nasaan si Papa? Papa. Grandma. Si Lola. Nasaan si Lola. Lola? Oh, Lola ang tawag sa'yo. Lola, nasaan? Lola. oh Tuwatawa ikaw Ayla. Auntie Laida. Auntie Laida. Marunong din siya. Nalilito siya ka Lola. Sabi Do ko, you have a ribbon?